So hello guys, good morning, good day sa inyong lahat. Cloud Moto here. Bali nga pala ito, ngayong araw na to, siguro nag-isip-isip ako magbiyahe. Nandito ako sa bayan ng Tiwi, papuntang Huruan, Patitignan, Kamsur, siguro pang Tanggal Katilang. Bali ito nga palang aking MC, Roser NS 200 Fi. Ito yung pinaka-latest version. Bali ngayon, as promised, i-review natin tong motorsiklong to. Old MC pero mga binabago-bago lang nila yung mga model, ay na-upgrade lang nila yung mga kailangan i-upgrade. Yun nga, bali for review natin to ngayon, and sana ma-enjoy nyo tong biyahe ko. Sa mga gustong mag-like and subscribe sa aking channel, nandiyan naman sa screen nyo, i-like nyo na lang and subscribe sana for more content. Okay, maraming salamat nga pala sa mga manunood. And yun nga, shoutout nga pala sa aking girlfriend na supportive sa aking motovlogging endeavor. And I love you ba? Yun nga, shoutout din sa nanay ko and sa papa ko sa patuloy na pag-like, panonood ng aking views, and shoutout sa Team Latog, sa mga taga CDR, taga CSWD, shoutout nga pala sa inyong lahat. Okay? I-continue na natin tong ride to. Enjoy my ride, and habang i-continue natin tong review natin dun sa Patitignan na. Okay? So, ayun nga guys, dito pa tayo sa Patitignan. Ina-enjoy pa yung view. Bali, as of now, dito muna tayo nagtatambay. Tamang pahangin muna. Okay? Bali, bibigyan ko kayo ng 5 pros and 5 cons regarding dito sa MC. All stock pa yan. Bali, kinabitan ko lang ng yung stock na crash guard, and yung mga ilaw, aux light, and yung bracket na yan. Kasi alam mo na, pag naglo-long ride, kailangan na mas maraming gamit. May visor din akong binili. Unang-unang cons niya is yung kanyang weight. Ang weight nito is napakabigat compare sa ibang mga MC. Na syempre ang labanan is pagaanan. Itong motor na to, mabigat siya, naghahalos 170 kilograms. Kaya pag binubuhat talaga siya, medyo pag ina-manobra, medyo mabigat talaga siya. Pero once na masasanay ka na rin naman. Okay? Pangalawa, second na cons niya is kung bago ka sa motor na to, wala siyang gear indicator, wala siyang gear indicator. Mostly sa pagkakaalam ko sa Rouser, wala talaga siyang gear indicator. Yung gear indicator pa naman din is yung nagiging basis and basihan din kung saan ka magi-gear up and gear down. Pero once na masanay ka na, okay naman na siya. Wala ka naman nang iisipin. Makuha mo lang yung tamang timpla ng RPM, gear up, gear down. Third na cons niya is meron siyang bad history. Ang Rouser NS 200 and ang mga Rouser family is may bad history. Mostly, ang kanilang bad history ay yung gasket leak, oil leak, and mahina daw ang pyesa. Nakikita ko naman sa mga Facebook page, and yung mga tumatagal pa talagang mga 5 taon na ang Rouser, mga Rouser users hindi pa naigpapalit. Sulit naman. Wala naman silang reklamo. Basta ang sabi nila, marunong ka mag-alaga, marunong ka mag-maintain, and marunong ka mag-ingat. Pangapat naman sa mga cons ng Rouser NS 200 is yung sinasabing single overhead cam lang siya. Single overhead cam siya, yun talaga ang sinasabi parang yun ang talagang parang naging signature machine ng mga Bajaj. And same with the KTM.
Kasi magkapatid tong Bajaj and KTM. Pero as of I'm experiencing naman, itong maski single overhead cam siya and 200cc, bawing-bawi naman siya sa power. Di ako nakukulangan sa torque, di ako nakukulangan sa speed, and di ako nakukulangan sa kanyang acceleration. Okay. Last and but not the least, syempre dahil single overhead cam siya, panglimang cons niya is yung kanyang sound. May mga tao talaga na hindi medyo yung mga hindi mapili sa sound, lalo na sa tambutso niya, kasi nga dahil single overhead cam siya, syempre ang tunog niya same with the lower CCs. Minsan nakakantsawan o kinikriticize na tunog tricycle, tunog lata. Pero para sa akin naman, di naman yun ang rason lang. Di yun ang rason kung bakit ko binili itong motor na to. Kasi may mga nabibili naman na aftermarket, yung mga Orion 5 or any 5 acrophobic na nabibili sa Shopee. Marami naman nabibili na gaganda yung tunog ng motor mo. Pero ako naman, hindi naman ako maselan, hindi naman ako mapili sa tunog. Kaya yun ang unang 5. Ang galing, ang galing. Okay, patungo naman tayo sa pros. Ito medyo, dahil 1 year na to sa akin, marami na rin akong nakikita maganda, good side talaga nito. Kasi nangingibabaw pa rin naman yung good side niya kaysa sa bad side niya. Okay? Unang pros nito is yung kanyang looks. Ang looks niya is good. Na pagkakamalang big bike, madaling pormahan, madali siyang pormahan, and then yun nga, sa looks niya kakaiba siya. Kasi ito nga, lalo na tong Rouser, yung bagong Rouser, kulay puti siya, elegante siya tignan. Second naman is yung accessibility sa mga spare parts. Dahil sa Shopee, sa Lazada, ang pyesa nito is madaling ma-acquire, madaling mabili. Hindi may mga model ng mga motor, mahirap makabili ng parts. Pero ito kasi matagal na to sa industriya, matagal na sa Pilipinas, kaya madaling makabili. Lalong-lalo na may mga parts na compatible sa Rouser 150, 160, NS200, carb type, maski FI parehas, and sa Dominar 400. Halos yung mga piyesa silang magkakaparehas, kaya madali talagang makahanap. Magtanong-tanong ka lang sa FB page kung anong kaparehan nito. Oh, ito, parehas dito sa ganito. Okay, good. And may mga mechanics na alam na ang Rouser, machine ng Rouser. Kaya once na kaya nagpaayos, hindi ka na magdadalawang isip na mapaayos siya, kasi halos karamihan sa mga mechanics alam na. Pero syempre, hahanap ka pa rin ng expert. Third pros is yung kanyang comfortability. Comfortable siya, napaka-komportable. Di ka na mahihirapan. Di siya, once na umaandar ka na, yung weight niya nawawala. Di siya masakit sa likod. Hindi siya, pag may bounce, pag may hump, kasi naka-monoshock siya, and unique din yung kanyang forks na may katabaan. Kaya hindi talaga ramdam yung mga sudden bumps and sudden na may mga lubak-lubak. Okay? Fourth sa kanyang pros is yung gas tank capacity niya.
Dahil sa backbone siya ng motor, itong motors na to is 12 liters ang kanyang gas tank capacity. Okay? 12 liters. Kaya once na magpa full tank ka and mag long ride ka, hindi ka problema na magpagas ulit. And then, dahil nasa unahan yung gas tank niya compare sa mga lower CCs and mga scooters, na ibang mga scooter, kailangan mo pang tumayo sa kinuupuan mo and buksan yung U-box. Ito, nasa unahan lang. Kaya ito din yung rason ko bakit yung siya binili. Kasi ito nga, lalo na pa nag-long ride, hassle talaga magpagas. Dito, nakaupo ka, buksan mo lang yung gas cap. Okay, pagas. Good. Okay, 5. Pang 5 na 5. Last but not the least is yung tinatanong ng iba is yung pag unang bibili ka ng motor, kamusta ang kanyang gas consumption? Sa pag-research ko and sa personal experience ko, uma-average siya ng 35 to 38 kilometers per liter. Kaya once na full tank mo to, malayo na talaga mapupuntahan mo, malulong ride. Yun nga pala na 35 to 38, may angkas ka na yan. May angkas ka na. With box pa yan. With mga box. Kaya di ka talaga problema sa gas consumption niya. At dahil single overhead cam siya, ang maintenance niya is napaka-minimal. Di siya magastos sa maintenance. Depende na yan sa sa throttle play mo, throttle control, kung paano ka maglaro ng silinyador. Kung sa lugar nyo, depende pa rin sa lugar nyo. Pero ako, may mga uphill, minor uphill, everyday use, daily use, nakuha ko talaga siya ng 35 to 38 kilometers per liter. Okay? And nga, dahil dun nga, nagtatapos ng natin, ang review. Sa cons, ulitin natin, ang cons niya is weight, gear indicator, yeah. Thank you. Review ulit natin. Ang cons is weight, gear indicator, sound, single overhead cam, and yung bad history. Yan na 5. Sa pros naman is yung look, comfortability, gas consumption, accessibility to all parts, and yung gas tank niya capacity. Pero sa inyo pa rin yan kung anong bibili yung motor. Sa nagkakahalagang 120,000 pesos, meron ka ng Rouser NS 200. Mag-research lang kayo kung ano mas gusto nyo. Baka siyempre may iba-ibang klaseng motor, naked, underbone, may adventure na, may scooter. Kayo nang bahala. Ako lang naman bibigay sa inyo ng insight kung ano yung mga na-experience ko dito sa motor na to. Okay? Wala, yun nga guys. Dahil pauwi na rin naman ako. Natapos na ng ating review. I-enjoy nyo na lang tong biyahe. And then, mag-ingat na lang lagi. So, ulitin. Paalam.